see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning. Alis kami ni Holly, mag-grocery kami kasi may bisita tayong parating sa Sabado. Say hi! Say hi, Papa! Uy! Hi! So yan, mag-grocery muna. Ha? Milk. Okay, mag-grocery muna kami. See ya! See ya! Hi guys! Ayan guys, tapos na kayo mag-grocery ni Holly. Ayan na yung mga pinagkukuha namin. And then, magbabayad na kami. Yes. Yes, Baba. Say, we're gonna pay now? Are we gonna pay now? Say yes. Orange. Okay, magbayad na kami. Guys, katapos lang namin mag-grocery. Then, tumawag si Jan kasi ayan na yung boat. Ilalagay na sa ocean. So, ayan na siya, guys. Dad! That's not there, Baba. Huh? That's not there. Ayan si Holly. Holly! Inalis niya na naman yung arms niya. Oh. Baba! Say hi! Hoy! Hi. Put your arms! Naka-seatbelt siya, guys. Inaalis niya lang yung arms siya pag nakahinto na kami. Let's go. You wanna see Daddy? Okay. Careful. Here, only here. There's Daddy. Oh. There's Daddy. Stay there. Watch the boat. Stay here. Stay there. Baba. Hoy. Holly. What's up? Bye, Holly. Bye. Board kami ni Holly. Ayan, bagong carpet to. Hoy, Baba, careful ha. Pinalitan to ni Jan. Hoy, Baba, no, no, no. Don't go down. Is it nice here, Baba? It smells good. Yeah. Bagong windows. Very nice. Yeah, so you just come up right. Ooh, don't touch that, Baba. Don't touch it. Steer the wheel. Where are we going? We're gonna catch fry fish? Yes. See you, Dad. Yeah, we cannot go, Baba. Say bye, Daddy. Bye.
guys, kinuha ko lang kayo kasi gusto kong ipakita sa inyo yung aking lulutuin. Pasensya nyo na yung itsura ko guys kasi naglilinis ako and then nagpapalit ako ng mga bedsheets sa kwarto. Kasi guys, bukas may bisita tayo. Today is September 28 and it's Friday. Bukas is long weekend. Dito maglo-long weekend yung mga kaibigan natin from Adelaide. So dito sila bukas. So sabi ko ipapakita ko sa inyo yung aking lulutuin. Ayan, magluluto ako guys ng laing. Ayan. Ang ilalagay ko sa laing yung sahog. Kung sa Bicol, bangot ang tawag sa amin. So, yung bangot is yung sahog na ilalagay nyo sa gulay. So, eto yung ilalagay ko is yung buto-buto ng tuna. Then, naglagay ako na hilaw na ano yan, balaw kung sa Bicol. Yung shrimp na maliliit. Yan, maalat na yan guys. Kaya konting asin lang yung linagay ko. Pero syempre mamaya titikman ko kung tama na yung alat niya. Pero konti lang muna kasi mayroon na tayong hilaw na balaw or hilaw na shrimp na maliliit. And then, naglagay akong ginger, garlic, onions, and of course, gata. Yung sili, mamaya ko na lang ilalagay kasi yung iba ayaw naman nila na sobrang anghang. Pero mas masarap ang laing pag maanghang. And pag kinaumagahan na siya. So, yun. Lulutuin ko na siya ngayon. Yun, kaya pinakita ko lang sa inyo guys. Kaya pasensya nyo na yung itsura ko. Then, pag naluto to, ano na rin, isasalang ko na rin yung oxtail. Slow cook ko yung oxtail overnight. Yung mahinang-mahina lang na apoy para lumampot siya. Kasi si Pong pa nag-request siya. Gusto niya raw ng kare-kare. So, slow cook ko na siya overnight. Then, hi guys daw. Then, bukas ko siya titimplan. So, yun guys. Balikan ko kayo kasi, hindi pa ako tapos ng aking ginagawa sa loob. Isasalang ko lang tong laing. So, meron na siyang gata sa ilalim. Tapos lalagyan ko pa siyang gata sa ibabaw, guys. So, ayan siya. Hoy! Si Holly nagsasalita. So, yun guys, balikan ko kayo mamaya. Hi guys, ayan, binalikan ko kayo kasi luto na yung laing natin. Eto na siya. Ayan, yung gata niya guys, nagmamantika-mantika na siya. O, yan ang gusto ko sa laing, yung nagmamantika-mantika yung gata. And then, linagay ko na yung sili, yung green tsaka yung red. So, ayan siya. And, diba, hindi siya masyadong manghang, pero pwede naman siyang durugan ng sanggaria. May medyo konting kagat na anghang lang kasi yung ibang girls ayaw naman na masyadong maanghang yung pagkain. So, and then, diba, sabi ko kanina sa inyo mag-slow cook ako ng oxtail. Siguro mamaya na lang yun kasi nag-decide ako guys na mag-Bicol Express kasi mayroon pa akong natirang hilaw na bagong. Ayan. Nakat ko na yung pork. Ito yung mga gagamitin ko for Bicol Express. Ayan yung pork and syempre yung sili and onion tsaka garlic. Pwede kayo maglagay ng kamatis pero sa gagawin ko hindi ako maglalagay ng kamatis kasi pag may kamatis kasi madali siyang masira. So, yun, and mayroon pa akong gata, may dalawa pa akong gata. So, yan. Mag-Bicol Express ako, guys. So, mamaya, balikan ko kayo pag luto na siya, ha? And, yeah, mamaya, after nito, yung oxtail na talaga. So, yun, guys. Si Jan, nag-order na lang ng pizza. Magpipizza na lang kami tonight kasi, 6 o'clock na, guys. So, yun, guys. Balikan ko kayo mamaya. Guys, ipakita ko lang sa inyo yung ginagawa kong Bicol Express. Hindi ko alam kung maririnig nyo ako kasi umuulan sa labas. So, anyway, sinutay ko lang yung garlic, onion, tsaka yung pork. So, once naluto na yung pork, ilalagay ko na yung gata. Wala tong asin or ano pa man, guys. Sinutay ko lang talaga yung pork sa garlic tsaka onion. So, balikan ko kayo, ilalagay ko lang yung gata. Then, ipakita ko sa inyo yung next, okay? Ayan guys, naglagay na ako ng gata. Ang linagay ko isang coconut cream at saka isang coconut milk. Depende sa inyo guys kung gaano karami yung lulutuin nyo, ha? And then yung balaw, kung sa Bicol, yung maliliit na hilaw na shrimp. Ano ba to yung alamang ba yan? Basta yung bagoong. Ayan, bagoong. Pag maalat na maalat yung bagoong na nabili nyo, pwede nyo siyang hugasan ng isang beses, tapos i-strain nyo. Eto, hindi ko siya hinugasan, in-strain ko lang para malis yung sabaw. At kasi hindi naman siya masyadong maalat. So, ayan, ipapa-reduce ko lang ng konti yung gata, then ilalagay ko na yung bagoong. So, yan. Tapos, doon na ako magtitimpla. Doon ako maglalagay kung ano yung gusto kong lasa sa aking Bicol Express. So, yun guys, update ko kayo mamaya. Guys, eto na yung Bicol Express natin. Luto na siya. Kung makikita nyo yung gata, nag-oil-oil.
ganitong gusto kong Bicol Express, yung nag-oil-oil, yung parang kung sa Bicol naglalana-lana ang gata. Pwede naman siyang may sabaw kung gusto nyo. May choice naman. Pero yung choice ko is yung ganito yung gata niya. Yung mag-oil-oil na talaga siya. And then, itong Bicol Express, guys, hindi siya yung talagang Bicol Express na sobrang anghang. Kasi para sa akin, hindi siya maanghang. Tama lang na makayanan ng mga girls kasi yung iba ayaw naman talaga ng sobrang anghang. So, yan. So, ayan. Luto na yung Bicol Express. Ayan. Closer. So, ayan. And then, yun. After nito, slow cook ko na yung, what? Slow cook ko na yung oxtails. Tapos, habang linuluto ko yun, maliligo ako, guys. Kasi kanina pa tayo walang liga. So, ayan na yung Bicol Express. So, ito na yung next, yung oxtails. I-slow cook ko siya ng mahinang-mahina hanggang lumambot siya hanggang bukas. Then, after nyan, hugasan ko yan. Then, maliligo na tayo, guys. So, ayan. Hugasan ko lang siya. And, slow cook na natin. So, ayan na yung oxtail, guys. Slow cook ko lang siya. As in, sobrang hina lang ng apoy niya. Then, yeah. Maghuhugas na ako. Pag nahugasan natin yan, maliligo na ako. Me who you see, 'cause I think